Pigpisa mga kamay. Wow. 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 Po, huwag kayo lalayo dun ha. Yung ulo ni Eya, Janong. Basahin mo yung ulo ni Eya. Upo! Upo, tayo na po! Si Eya. Natakbo sila. Naahon na po! Halika na dito! Upo! Yung ulo mo po! Basa yung ulo mo po! Yung ulo mo! Lali ka na dito! Ano si Daisy? Tuwan-tuwa oh! Tuwan-tuwa si Daisy! Ang dami cellphone ah! Video. Mag-post naman yung isa dyan. Yak! Nauna naman nila. Takot di ako mga may latag. Samantalang yung asawa, anak ni Janong. Yung anak ni Janong oh. Tingnan mo yung anak ni Janong, oh. Parang girl lang yung parang nasanay na yung sa dagat. Adik sa tubig yan. Hanggang nakita mo na pag-ibig sa Dayta? wow. Kaya naman pala. Langganat. Langganat yung balay. Yung paida dito. Mamaya buhatin ko si Pakting. Rinulog. Kaya mo. Mag-ano sa Alam mo si Megan ulit. Tapos bibigat ko ka na. Hindi ba ganun tayo? Bibigat ko ka na. Ulitin tayo sa mga ulitin tayo sa mga ulitin. Ay, lera sila. Ano matuluan? Mapan niya sa kita dyan? Nagkikitang kayo ito sumapo. Hawan ko yung lulumba. Sabay-sabay tayo pag natuluan lahat. Sabay-sabay umano doon sa dagat.
Takdomog ka pa no. Dumog ka pa no. Mamati activities pa mamali ka ba ng mga naman tuwang tinahan siya. At kung sa Kristo, bukto mga kanya. Pinapitayo at mga oramid Espiritu Santo. Inuusap ang pamaliyo doon sa nagboto at kalakurayan kung siya kaya man sa Cruz na kahit at man kami tumulog sa yan yung pinakain kita pagaw sa tapon ko sa gaya nga namin kung bakit ko sa bibiyat ko at may Santa Iglesia Katolika ipanagre na nagre sa Santos ipan nakakakawan ti baso isang tumet pa lang tibagiken biag nganayon na one thing Lahat, ito, lang. Ah, tama na. amen tapog kampung na daw.